Sorry. Wala, simula pa lang wasak na. Hello. Hindi na gumagana yung mga gamit. Nakakaloka! Hindi na aabot ng bagong taon. Hoy, wait lang. Sige, bati muna tayo. Hindi ko kayo naririnig. Pero anyways, isang magandang tanghali. Kumikinang naulad, Jego Bandido! Magandang tanghali. Kumikinang ina. Yan! Speaking of mga gamit at mga bagay na hindi naaabot ng bagong taon. Yan. Ayan. Alam nyo po mga kabisyo, may mga bagay katulad niyan na dapat na po natin itapon. Bitawan mo na. Bitawan mo na please. Huwag ka maging clingy. Minsan ang daming gamit sa bahay po natin na hindi po natin tinatapon, palibhasa clingy tayo. Alikabok na may konting electric pan. Water dispenser na hindi na gumagana. Correct. Diba? Sandamukal na mga lagayan na mga kung anok-anok. Sa true lalo talang-along eklabu. So, importantatious na i-let go na natin. Na yung mga ganyang klase mga gamit. So, ito, kung kanino man yan, ako na ang nagdidesisyon. Yung headset na sinuot ko kanina na hindi gumana, ako na ang nagdidesisyon. Hindi mo na makikita ang 2025. Nilagyan na ng Dami na ng tape. Pag nabali ka, lalagyan ka na cast, oo. May sakla, kumbaga nga sa nabalian ng buto, di ba, may saklay na siya. Nakakaloka. Uy, madami tayong ganyan ha. And I think, kung halimbawa, hindi naman po kayo lalarga, gastos lang naman ng maglakwatsa, ganyan. Tapos you have time, kahit pa paano during the holidays to relax in the house, ganyan. Patingin-tingin ka lang, ano ba dito yung mga bagay na pwede ko nang i-let go, na nakakasikip lang naman pala. Diba? And maraming options. Pwedeng ibenta. Pwedeng ipamigay. Kasi may mga bagay dyan na mas pakikinabangan na ng ibang tao. Tama, oo. Kasi like sa amin, actually nagsimula na kaming yung mga declutter. Declutter. So, hanap na lang kami kung saan namin may ibibigay o pwedeng pamana sa pamilya, sa probinsya. Pwede. Diba? Oo. Ako happy ako kapag halimbawa magpapamana ako ng mga damit tapos ibibigay sa iba. Hindi ko nga lang alam kung ilan sa kanila ang kaya magsuot ng isang malaking bulaklak tulad ko. Marami po pa bulaklak pamigay sa iyo. Malaking bulaklak na t-shirt. So, mga ganyan, di ba? Natatandaan ko kapag kami nag-garage sale. So, may mga damit ako, mga binibenta, mga sapatos. Talagang natitira talaga yung mga kakaiba. Yung mga sapatos na may pakpak. Sabi ko, bakit ayaw bilhin? Bakit ayaw nyo bilhin ito mga sapatos na to na may pakpak? Kahit murang-mura. Pero totoo pwede mo siyang i-let go in different ways. Pwede mo siyang ibenta, ipamana sa iba, di ba? Or kung talagang sadyang hindi na talaga siya gumagana at ang hirap namang ipamana pa sa iba, let go of it, itapon na po natin. Alam niyo, pinaka-the best na bigyan ng mga, halimbawa, tingin nyo, hindi nyo na maibibenta, doon sa mga yung mga nag-aano ng mga basura ninyo. Yes. Dahil napakalaking bagay po nila. Bilang isang anak po ng driver ng basura ng truck, malaking bagay po yun yung mga sira-sira. Ay, talaga bago ba? Na sa amin yan, oo. So, ano ba yung natatandaan mo nung bata ka na parang pinakabonggang nakalkal mula sa basura? Usually, mga laruan. Talagang excited ako tuwing paparada yung truck ng tatay ko. Sabi ko, tay, may toy ka. Ganon. So, bago na para sa akin yun, ha? Correct. Bago kuha sa basura. Oo, di ba? So, yun yung feeling nila din eh. Yan. Pag may maiuwi yan sa bahay, yung mga nagkukuha ng basurahan sa inyo, napakalaking bagay yan sa correct. kanila. Kaya pagka ganito pong panahon na to, 'di ba kadalasan yung mga nagbabasura, yung mga basurero na lagi sila may pa-envelope, 'di ba? Huwag kayong mainis pag binigyan kayo ng pa-envelope, pakatandaan. Umabsent man lahat ng officers ng Homeowners Association ninyo. Pwedeng hindi nyo maramdaman 'yan. Hindi man sila maging active, lahat ng senior citizen dyan sa lugar ninyo, hindi nyo mararamdaman 'yan. Pero pag ang basurero, isang linggong
hindi dumating. 2 araw. Sige, 3 araw na hindi dumating. Ramdam na ramdam mo na ba? 'Di ba? Kaya kapag ka sila naman po ay naglambing ngayong season of Christmas because it's a season of giving, 'di ba? Na meron silang pa-envelope, huwag ka na mag-alinlangan. 'Di ba? Silidan mo na 'yan, 'di ba? Tapos wag na din mag-alinlangan kung alam mong parang gusto hindi naman ganun ang usual na tip mo. Dadagdagan mo ng kaunti. Pasko naman. O tsaka once a year lang naman sila usually nagbibigay. Unless siguro, halimbawa, isa sa mga kasamahan nila nagkasakit. Yan, tapos hihingi ng tulong. Correct. Pero most of the time, lambing lang naman nila yan kapag Pasko. Kasi sa totoo lang, nahihiya din yan sila lumapit sa mga homeowners. Lalo na kung village yung ano yan, kapag gated yung subdivision na masungit yung guard, di ba? Na may mga guard pa na nakasunod. Meron mga ganun na nakasunod pa yung guard sa kanila, di ba? So laruan pala yung talagang na-excite ka. Laruan. Di ba? At meron madaming ganun You can let go of mga pampasikip sa bahay po ninyo, di ba? Minsan may ganyan tayo. At ito pa. Ito yung kadalasan, Jegs. Wag mo nang ipilit. Nakasya pa yung extra small na t-shirt sa'yo. Sasabihin mo, hindi. Hindi, magda-diet pa ako. Ay, nako! Sinabi na natin lahat yan. Ilang taon na yung t-shirt na yan. Sa totoo. Diba? Ilang taon na yung t-shirt na yan. At saka, ang hindi mo alam, minsan kapag ka nagkalkal ka, diba yung sinasabi nga natin, may plehe pa yung iba. Ay, may ganito pala akong damit. O yun nga, kasi minsan may feeling tayo na kapag ka sale, emergency, natataranta tayo, hala, sale! Kailangan mo, sayang. Kahit sa totoo lang, hindi kasya sa iyo sapatos, hindi kasya sa iyo yung damit. Bibilihin ko to kasi magpapaliit naman ako. Yan! Sa totoo? Hindi nga. Hindi po siya, kadalasan hindi po siya nangyayari. And lagi mo isipin, by the time na lumiit ka, let's say talagang kinareer mo yung pagpapapayat, okay? Hindi na uso siguro yung ano na yan, yung damit na yan, diba? So, outdated na correct. So let go of it. Sabi nga nung isa kong kaibigang madre dati na kapag ka daw ang isang damit ay nasa lagayan mo ng mga 4 months to 6 months na hindi mo na nagagamit, ibig sabihin hindi na dapat sa'yo yan. Hindi na siya naro-rotate Correct. It's time to let it go. Yan. Itong mga paalalang to ay sinasabi ko sa akin. Sinasabi ko sa akin. Sa mga tao din na may gustong bilhin, 'di ba? Dahil wala kang budget, yan, mag-garage sale ka. Correct. Ibenta mo yung mga hindi na napakinabangan, yung mga in-order mo sa online na hanggang ngayon. Hindi mo pa rin napapakinabangan. Yung ano ka lang, minsan may mga ganyan nadadala lang tayo. 'Di ba? Si Steve Jobs ba yung nagsabi na you don't know what you need, what you want unless it's given or presented to you. Marami pong ganyan sa online na parang, kailangan ko to. Pero sa totoo lang, hindi mo naman talaga siya kailangan. Totoo. Mga ganyan klase mga bagay. Di ba? Wala na lang tayong kadala-dala. Mga binibili natin ng mga bagay na pampasikip at ano lang ng buhay natin. Pampadagdag ng kalat. Correct. Yan. Ang isa pa, yung bang mga ewan ko, masyado kasi tayong mga sentimental na mga tao. Madami tayong mga sinustore na mga resibo, basta mga gano'n na mga memorabilia. Correct. Mga ganyan. Sa tingin ko wala namang masama doon. Kaya lang kung halimbawa namang parang wala naman, kagaya na lang yung karton ng ref na binili mo nung last diba, year. totoo. Hanggang ngayon, sayang baka. Diba, alam mo, guilty ako dyan, Jegs Kasi halimbawa, meron ako air purifier dyan sa office. Yung box niyan, pinatago ko dito sa stockroom. Noong isang araw, tinanong sa akin ni Kajot, sabi niya, Sexy, gagamitin mo pa ba yung box ng yung sa air purifier? Nakalimutan ko na siya. Kailan pa tayo bumalik dito from the pandemic? 2021 ba o 22? Parang ganon. Di 2 to 3 years na. Nandun lang siya. Nandun lang siya. Ang mindset ko kasi, Jegs, pag nasira. Pag nasira siya, kaya kapag itatransport ko siya, at least may box. Kaya lang, ba't ko naman siya itatransport?
Para dito naman talaga sa opisina. Tapos ang iniisip ko pa, yung resale value, di ba kasi ganun daw kapag ka, ang isang bagay, meron pang box, tama. mas mataas daw ang resale value. Aminin nyo na, ang dami yung ganyan. Ang dami kong ganyan. Yung iniisip ko, hindi, mabebenta ko pa to in the future, ganyan. Tapos, dumating na yung future. Wale, boxes, totoo, nang hindi mo alam. Yung box ng cellphone. Yan! Di ba? Totoo! Although, kung pwede mo siyang gamitin ulit, ako gustong-gusto ko yung mga box ng kunyari, yung mga malalaki, sa mga appliances, yung mga napanalunan natin ng raffle. Gustong-gusto ko yan kasi malaking basurahan siya eh. Oo, yun, pwede. Pagkatapos nun, wag mo na siyang i-reuse bilang basurahan. Basang-basa ni ilalim niyan. Maawa ka na, di ba? Yung karton talaga ng ref talaga. Sino pong guilty? Kasi parang sayang kasi ang ganda ng karton, makapal. Correct. Totoo din naman. O di naman kaya, may ibang mga barangay, meron silang mga proyekto na kapag ka ipinalit mo yung karton, may kapalit na bigas o kaya sardinas. May mga ganong klase mga barangay. Alamin mo, baka pwede pang mapera yan. Kesa nakakatakot kaya yan, pwedeng bahayan ng kung anik-anik. Correct, oo. Diba? Andun ang mga ipis. Andun ang ipis, nandun magugulat ka, may daga, magugulat ka, merong tawag doon, butiki. Totoo yun. Alam namin yan. Kasi kami mismo ginagawa namin. Kaya nga itong sinasabi namin ay reminder din para sa sarili namin. But it's really a reminder for everyone na baka naman may mga bagay ka na ile-let go. Correct. Ngayong 2024 na not necessarily, na hindi lang masamang ugali o kaya yung mga masamang habits, kundi physically. Baka meron. Lilinawin lang namin mga bagay. Mga bagay. Hindi po kasama yung tao. Hindi. Yung asawa ko. Bagay po. Pero pwede ka rin mag-let go ng mga tao kung alam mo toxic. Yun. Diba? Tama. Kung toxic yung taong yan, bakit yung magsistay sa life mo? Correct. Diba? Mga bagay at mga taong toxic. Mga ugaling hindi maganda. Diba? Ayan. Mga habit na hindi naman nagpapayaman sa'yo, nagpapasama pa sa'yo. Correct. Yan. Iwan na po nating lahat yan. Isang linggo na lang Mag-New Year na. Ngayon nga isang araw, 11 hours, 25 minutes and 40 seconds Uy, na grabe. Diba? Christmas na talaga. Ramdam talaga natin ang simoy ng Pasko. At i-enjoy nyo po yung season. Tsaka I believe, Jegs, parang feeling ko, na-traffic ka ba? Parang kalma na yung kalsada. Kalma na siya, di ba? Wala na sila dito. Totoo. Kasi nung weekend, bumiyay kami ng pa-Quezon. Parang feeling namin, lahat ng tao pa-Quezon kasi pa-South. Kasi nga, weekend bago medyo long break. Especially for kung meron ka mga estudyante. Di ba? Next year pang pasok niyan, January 6. Kaya talagang, ang dami-dami talagang may tao sa ginagawa kalsada. pa sa di ba? Sa SLEX. Lagi namang may ginagawa. Wala naman nakakagulat talaga. Minsan nakakaloka. Alam mo yung parang magtataka ka, bakit ang traffic na sobra pag nakatingin mo sa Waze, ang traffic jam, aabot ng 30 to 35 minutes. Tapos pag tingin mo, yung nagpa-cause ng traffic, hindi nga yung may binungkal talagang kalsada Meron lang cone na nakasulat road closed, pero wala namang Sana maiwan na din yung mga ganyan ng 2024. Tsaka wag yung itataon pag Pasko. Alam naman nila Ang hirap. Pwede naman may timeline yun Correct. Alam mo, sa totoo lang, talagang masasabi kong lagi talaga tayong ginaguide ni Lord. And every time that we travel, talagang dapat lagi tayong magdadasal. Kasi nung papunta nga kami ng Quezon, Jegs, ang ginawa ng asawa ko, dumiretso na kami. So from racket ko, diretso na to Quezon, kahit na madaling araw. Okay. Kahit parang bumiyahe kami basta nakarating kami ng Quezon bago mag 3 a.m. So bumabiyahe ka naman kami ng mga alas 12:30 ng madaling araw. Sabi ko sa'yo talagang hindi ako masyadong nagtutulog kasi paano, sabog na siya. Alam mo siya, sabi niya, bakit may Jollibee dyan? Pero totoo Ganun yan. na siya magsalita. Totoo yan kasi parang may nakikita ka ng image. Kasi correct. nung nagbiyahe din ako from sa amin sa Rojas, madaling araw din mga yan. ganon. So sabi ko, ba't parang may tumatawid? Oo, diba? Nakita mo ba yun? Totoo. Pero alam mo, Jex, posible din kasing may tumatawid Alam mo nangyari, on that same night, may kita namin parehas pauwi kami nun May dumaan na parang itim. Sabi niya, tao ba yun? Sabi ko, hindi ko nga masyadong pinansin. Yaan mo na.
Hindi pa kami antok nun pero meron talagang mga meron talagang magkaka-vision ka na. Hindi mo alam kung antok ka o talagang, alam mo naman, madami rin naman talagang kababalaghan sa mundong ito. Or it could be possible yung reflection lang ng mga ilaw. Correct. Halimbawa, doon sa dulo may bahay pala doon, hindi nakikita. Tama, di ba? Anino pala yun, naghahabulan sila. Correct. Mga ganun. Basta nakakabangag siya. Kaya, naku, ang dami pong mag-road trip for sure. Starting today siguro, may mga ibang nauna na, di ba? Pero ramdam ko medyo kalma na yung kalsada. Kaninang umaga, ang agang pumunta ng asawa ko sa Divisoria, meron kasi siyang bibiling mga paputok. Ganyan. So, ang aga niya, kasi nga, ang in his mind, parang mahirap na mag-park, ganyan. Traffic. Tumawag siya sa akin ng 8:30. Sabi niya, Mami, walang tao sa parking. Oo nga. So sabi ko, kalma na. Medyo kalma na. Ang medyo traffic na lang ngayon yung mga inner streets na lang. Ayan. Doon medyo busy-busy yung mga tao. Correct. Pero yung mga main roads, hindi na siya ganun. Diba? Basta mag-ingat po tayo, lalong-lalo na sa pagmamaneho at lagi po tayong magdadasal, mga kabisyo, kasi talagang yung when we are driving, dala po natin yung ating buong pamilya. Affected din po yung mga ibang mga tao sa kalsada na kasama natin. So kung wala ka sa tamang pag-iisip, 'di ba? Ay nako, ayaw naman natin na may masamang mangyari sa kahit sino man sa atin. Tama. Saka ang lamig na ng lamig! Ngayon. Ang lakas ng hangin, malamig na. Masarap ito yung hinahanap natin Correct! Sabi ko, bakit hindi lumalamig? December na. Ito yung hinahanap talaga natin. Sabi ko, yan na, feel ko na talaga. Ayan. Ang sarap na niyang ang sarap na nakakainis sa mga buto-buto nating marurupok. Sa mga buto-buto. Sarap na tumambay sa labas. Correct. Sa mga dining areas, kahit na mga ganitong mga alfresco na areas. Diba, gusto na talaga natin yan. Salamat ng marami dahil because tayo po ay sama-sama pa rin. Nakikinig pa rin kayo sa amin. Kami pa rin ang background ninyo. Tama. Kahit na ano man ang kinabibisiyan at pinagkakabalahan po ninyo. Lalo na yung mga bumabiyahe na palabas na ng Maynila na nakikinig pa ngayon. Sa true. Sana all nagbabakasyon na. Excited na kami ni Diego. Malapit na, kaunting-kaunti na lang. Konting tumbling na lang. Konting tumbling na lang, makakapagbakasyon na din. Nakaka-lurky. Basta ang importante, safe po tayo. Kung makakatulong po na may mga assignments, di ba? Taga-abot na sa isang sasakyan, taga-abot ng chichirya. Correct. Meron yan di ba? Taga-pili ng music. Yan, di ba? Siguraduhin nyo na kung may road trip kayo, dapat maayos na yung mga damit. Yan. Nakapwesto na lahat. Correct. Diba? Para pag-alis, karga na lang, hindi yung paalis kayo doon. Yun yung nakakabuisit minsan. Huwag ka na mabisit sa mga taong tulad ko. Ikaw pala yun. Ganyan linya din. Ano ba yan kung kailan paalis? Oras natin! 12:39. Ako pong kumikinang naulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Ayala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!